104.7 IFM. Report! Binigyang diin ng health authorities ang pagbibigay kamalayan sa publiko ukol sa sakit na glaucoma ngayong World Glaucoma Week. Sa kapihan sa Ilocos ng PIA, inihayag ng mga health experts, partikular ang mga ophthalmologists sa ilalim ng Ilocos Training and Regional Medical Center, ang importansya ng pagkakaroon ng impormasyon sa sakit na ito. Ayon kay Dr. Jacob Mangahas, mahalagang magkaroon ng early detection sa sakit na ito dahil wala umano itong lunas. Actually, wala talaga siyang cure. So, ang ginagawa natin, pag na-catch natin na ang patients natin with glaucoma, to prevent yung progression. So, ayaw natin mapunta sila dun sa mga totally blind na sila. So, gusto natin kasi functional pa rin. Kaya, yun, piniprevent natin with meds, surgery, and laser yung pag-progress ng glaucoma. Ayon naman kay Dr. Ian Batcagana, ang sakit na ito ay madalas tumatama sa mga may edad 50 pataas, lalo na sa mga may underlying conditions at itinuturing na high risk tulad na lamang ng mga may sakit na hypertension at diabetes. May mataas na tsansa na magkaroon ng ganito. Ito yung mga medyo may edad. Ho. Although meron naman mga kondisyon na pwedeng magpakita around mga 50 paakyat. Tapos kapag merong ibang sakit katulad ng hypertension, high blood, or yung diabetes, may high risk din ho na mag-develop ng glaucoma. At saka yung mga taong may matataas na presyon sa mata. Pwede ho yung mga nagkaroon ng surgery at saka yung naoperahan na sa mata or nagkaroon ng trauma. Inikayat naman ang otoridad ng publiko na kumonsulta upang maagang maprotektahan ang mata. Ang World Glaucoma Week ay sineselebra ngayong 9 hanggang 15 ng buwan ng Marso. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.